Hello mga katiki, pakita ko sa inyo kung ngayon yung sirang PCB na to. So checkin natin ha. Papakita ko sa inyo paano kung bakit sira ito. Ito po siya. Ayan po, shorted po. Ayan, shorted po yan. Ayan. Sa positive side siya hindi short, sa negative siya nag short. Okay, yung sira po niya na yung IC. Itong IC na to, itong IC po shorted po yan. Okay, tatanggalin ko po siya, papalitan. Meron po akong buong IC dito, papalit. Okay, mga katiki, ito po yung IC na tinanggal ko. Ito po yung sira. So dalawa po siya. Makita nyo po yung sira. Ito po. Ito po yung buo. Buo po siya. Ito yung papalit ko dun. Ito naman yung sira na tinanggal ko. Nakita nyo, shorted po siya. Ayan po, shorted po. Ayan. Ayan, shorted din. Nasira po siya. Okay. So ipakabit ko po itong buo dun sa PCB na yan. Tapos titest ko mamaya after na makabit ko siya. Okay, babalik po tayo. Ito na mga kateki. Hinangin na po natin. Bagong IC na po ito. Ayan na po. Maraming pa po. Ito pa po maliit. Ayan na po mga kateki. Naka-install na po yung PCB natin. So po, checkin na natin po. Papaganahin na natin. Switch on na po natin. Okay. Ayan po. Umilaw na yung LED na green. Ito po yung green na LED. Umilaw po siya. Ibig sabihin, gagana na po siya. Hintayin po natin. Yung remote niya po ito. Wala. Yung fan motor. Yan na, gumana na yung fan motor. So far good na siya. Wala siyang error. Walang error dito lumabas. Okay. Ayan po yung indoor unit po ng 5 ton at saka 4 ton. Meron po siyang fan motor drive po siya. Yan po, fan motor drive. Ayan naman po siya yung main PCB at saka induction coil niya po. Malaking induction coil po yan. Parang filter po siya sa power supply po siya. At saka ito isang filter din po siya. Para po sa lang pupunta na ibang oscillation sa ibang gamit po na appliances natin. Meron siyang filter. Parang noise filter po siya. Sa power supply po siya. Ayan po, nag-start na po yung outdoor fan motor. Mag-start na po siya. Tapos yung outdoor fan motor na dalawa na yan,
Yan po yung DC fan motor din siya. Yung malaking fan po, yun sa indoor po siya. DC rin po, DC indoor fan motor. Okay. So mapapansin nyo, bumibilis na po siya. Mamaya po magkiklik na yung relay. Pag nag-click po yung malaking relay, saka siya mag-start yung compressor. Sabihin okay na po talaga. Buong buo na po yung PCB na drive PCB po ng compressor. Ayun po, lumagatik na yung relay na yung compressor po pag start na siya. Yan, hawakan natin. Yung mga katiki, salamat po sa panonood ng aking video. Saka pag may katanungan po kayo, comment lang po kayo sa baba. Saka huwag po kayo kalimutang magka-subscribe para updated po kayo lagi sa aking videos na ina-upload. Okay po, salamat po, maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat.